Hi guys, I am Insorio and this is Papag from grade 11 Heisenberg. And so today we're going to discuss about the derivatives of 6 trigo functions. So let us know first the derivatives of 6 trigonometric functions. So we have 6 trigonometric functions which are sine x, cosine x, tangent x, cotangent x, secant x, and cosecant x. So, pag dinerivative siya, ito yung mga magiging sagot. So, for sine x, pag dinerivative mo siya, it will be equal to cosine x. And for cosine x naman, pag dinerivative mo siya, it will be equal to negative sine x. Sige, cut na lang. So, for tangent x naman, pag dinerivative mo siya, it will be equal to secant squared x. And for cotangent x, it will be equal to negative cosecant squared x, and for secant x, it will be equal to secant x tangent x, and for cosecant x, it will be equal to negative cosecant x cotangent x. So, lagi niyong tatandaan na pag dinerivative mo ang cosine, cotangent, and cosecant, ang derivative nila ay negative. So, tulad nga na sinabi ko kanina, pag cosine x, it is equals to negative sine x, and for cotangent x nga, negative cosecant squared x, and for cosecant x, negative cosecant x, and cotangent x. So, here's the derivatives of 6 trigonometric functions. So, let us have an example. So, example number 1. So, we are given a function of sine 2x. So, para mapadali nating makuha yung derivative ng sine 2x, So, next we have example number 2. So, ang given problem natin dito is f of x is equals to cosine 3x squared minus 1. So, ang gagamitin natin na formula is negative sine u times du over dx. So, kaya siya naging negative sine kasi yung derivative ng cosine is equals to negative sine. Then, after nun, kunin natin yung value ng u at saka ng du over dx. Ang value ng u is equals to 3x squared minus 1, while yung value naman ng du over dx is equals to 6x. So, nakuha natin yung 6x sa derivative ng value ng u. And ginamitan natin yan ng power rule. Yung exponent, i-multiply natin siya sa base, which is 3. 3 times 2 is equals to 6x. Then, yung negative 1, makakancel na lang siya. Kaya, ito yung natirang value ng du over dx. So, after na magka-come up tayo sa answer na negative sine 3x squared minus 1 times 6x. Pag nakuha na natin to, ang gagawin na lang natin is simplify na lang natin siya. So, our final answer is f prime of x is equals to 6x sine 3x. Sige, i-cut na lang natin. So after nun, makukuha na natin yung final answer, which is f prime of x is equals to negative 6x sine 3x squared minus 1. So, let us have more examples. So, meron tayo ngayong function na cosecant e raised to 3x. So, tulad ng ginawa natin kanina, kukunin natin yung formula para mapadali natin makuha yung sagot. Yung derivative netong cosecant e raised to 3x. So, ito yung formula natin. Negative cosecant u times cotangent u times du over dx. So, nakuha natin tong negative cosecant u times cotangent u dahil dinerivative natin tong cosecant, which is this. So, yung u natin ngayon ay etong e raised to 3x na. So, kukunin naman natin yung derivative netong e raised to 3x para makuha natin yung value nito. So, para makuha natin ang derivative netong e raised to 3x, ay gagamitin natin siya ng formula na e to the u times derivative of the u. So, e to the u ay mismo, eto na yon, etong e raised to 3x. So, i-rewrite mo lang siya, tapos yung derivative ng u, eto yung u, which is the exponent. So, ang derivative na exponent natin ay 3. So, eto yung magiging final answer natin para sa derivative of the u over dx with respect to x. So, eto siya, 3e raised to 3x. So, ayan na. I-substitute na natin yung mga nakuha nating value dito sa formula. So, eto na yung makukuha nating sagot. Negative cosecant
Tapos yung u niya, which is e raised to 3x times cotangent e raised to 3x times derivative nung u, which is 3e raised to 3x. So, isimplify lang natin yung sagot para makuha natin yung final answer. So, ang sagot natin ay magiging negative siya cause negative nga yung derivative na itong cosecant. So, negative 3e raised to 3x, cosecant e raised to 3x, cotangent e raised to 3x. So, ito yung final answer. So, for example, number 4, we have y is equals to tangent x squared minus 4. So, ang gagamitin natin na formula is secant squared u times du over dx. So, kaya siya naging secant squared kasi yung derivative ng tangent is equals to secant squared. Then, after nun, kunin natin yung value ng u, which is x squared minus 4, and yung value ng du over dx, which is 2x. So, kaya siya naging 2x kasi yung derivative ng u is equals to 2x. Ginamitan natin siya ng power rule. So, ang gagawin natin, ibababa natin yung exponent, then imumultiply natin siya sa base, which is 1. 2 times 1 is equals to 2, kaya siya naging 2x. Then, yung negative 4, makakancel na lang siya, kaya yung value ng du over dx is equals to 2x. So, pag nakuha na natin, pag na-substitute na natin yung value, magkakamot tayo sa answer na secant squared x squared minus 4 times 2x. So, after nyan, pag nakuha na natin to, is-simplify na lang natin siya. So, hindi, cut na lang yan. So, pag nakuha na natin siya, ang magiging final answer, so, pag nakuha, wait, game, 1, 2, 3, So, pag nakuha na natin siya, ano ba? Pag nakuha na natin yung final. Pag nakuha natin, simplify na natin. So, ngayon, mag-try naman tayo ng function na gagamitan ng quotient rule. So, may example tayo ngayon na x over 2 minus tangent x. So, i-assume natin, bigyan natin sila ng sarili nilang variable para madali natin makuha yung mga sagot. So, let's assume na yung f ay equals sa x, tapos yung g naman, which is the denominator, ay magiging 2 minus tangent x. So, kukunin natin yung derivative ng dalawang variable, which is f and g. So, para sa derivative ng f, ito ay magiging 1, at para naman sa derivative ng g, ang 2 minus tangent x, ang derivative niya ay magiging ganito. So, yung minus or yung negative ay i-copy lang natin, and then let's get the derivative of tangent x. So, ang derivative ng tangent x ay secant squared x. So, ayan na yung mga derivative nung dalawa nating variable. So, ilagay na natin siya sa formula ng quotient rule. So, y prime is equals to 2 minus tangent x times 1 minus x times negative secant squared x over 2 minus tangent x squared. So, kaya natin nakuha yan kasi ganito. So, yung denominator, squared natin siya, kaya siya naging 2 minus tangent x squared. And then, para naman sa numerator niya, ang gagawin natin ay iaakyat natin itong denominator, which is this, and then, ito times natin siya sa derivative ng numerator, which is 1. So, kaya tayo nag-come up sa unang term na 2 minus tangent x times 1. Para naman sa second term, which is dapat i-minus mo doon sa unang term. So, kaya siya naging x minus secant squared x ay dahil yung numerator, kakopy natin, times the derivative of the denominator, which is negative secant squared x. So, ayan, i-rewrite lang natin yon. So, magiging minus x times negative secant squared x. So, eto na yung pag sinubstitute natin yung mga values dun sa formula ng quotient rule. So, kailangan natin siyang i-simplify para makuha natin yung final answer. So, let us simplify this. And then, magka-come up tayo dito sa sagot na to. So, ang y prime natin ngayon ay magiging equals na sa 2 minus tangent x. So, tinimes mo lang yung 1, kaya ito yung sagot, plus, kaya siya naging plus kasi, di ba, negative x siya times mo doon sa negative secant squared x. So, dinistribute mo yung sign na negative, kaya siya naging positive.
Tapos, ikakopy mo lang etong dalawa. So, for our 6th example, try naman natin na addition yung gagamitin natin na operation. So, yung given natin is y is equals to 2 cosecant x plus 5 cosecant x. So, ang gagamitin natin na formula is, i-copyahin natin yung 2, then, i-multiply natin siya sa derivative ng cosecant x plus, ibaba ulit natin yung 5, then, i-multiply sa derivative ng cosecant x. So, ito yung gagamitin natin na formula para makuha natin yung final answer. So, sa next step, copy ulit natin yung 2, then i-multiply natin siya sa derivative ng cosecant x. So, yung derivative ng cosecant x ay negative cosecant x cotangent x plus 5. I-copy lang ulit natin yung 5. Then, i-multiply sa derivative ng cosecant x. So, next, ibaba natin yung 5. Then, i-multiply natin siya sa derivative ng cosine x, which is negative sine x. So, after natin makuha to, ang gagawin natin is, i-multiply natin yung 2 sa derivative ng cosecant. So, ang makuha natin na value is negative 2 cosecant x cotangent x. Tapos, yung 5 rin, i-multiply natin siya sa negative sine x. So, ito yung magiging sagot natin. Negative 5 sine x kasi, di ba, may negative siya. So, ikakopy lang natin yung negative na sign. So, after natin makuha yung negative 2 cosecant x cotangent x plus negative 5 sine x, pwede pa natin siyang i-simplify. Kaya, ang magiging final answer natin is negative 2 cosecant x cotangent x minus 5 sin x. So, kaya naging negative yung final answer kahit addition yung operation kasi positive tapos negative. Pag magkaiba yung sign, automatically magiging negative na yung sign ng 5 sin x. So, our final answer is y prime is equals to negative cosecant x cotangent x minus 5 sin x. So, mag-drawing tayo ngayon ng parang hexagon. So, ayan. So, gamit yung 6 na trigonometric functions, pwede natin silang ilagay dito para makatulong siya sa pagkuha ng derivative or other problems na ginagamitan ng trigonometric functions. So, una muna natin ilagay ay tangent. So, tangent ay dapat siya yung nasa parang horizontal line. So, ang katapat ng tangent ay cotangent. And next naman, sine. Sine ay yung nasa unang slant line, nakasunod ng tangent. Ang katapat ng sine ay cosecant. And then next, ang last pair natin ay cosine. Ang katapat ng cosine ay secant. So, huwag kayo malilito para mas madali nyo masolve ang isang problem. So, gamit itong wheel na to, pwede natin makuha yung mga equivalent ng tangent, sine, cosine, cotangent, cosecant, and secant, pag tinignan mo kung ano yung katapat nilang function. So, let us try itong tangent. So, ang katapat ng tangent ay cotangent. Ang gagawin lang natin, i-over natin sa yung cotangent, and ang lalagay natin numerator niya ay 1. So, ang magiging sagot natin, tangent is equals to cotangent. So, ganun din sa ibang function. So, for sine, ang katapat ng sine dito sa wheel na to ay cosecant. So, ang gagawin natin, sine is equals to 1 over cosecant. So, next naman ay cosine. So, for cosine, write lang natin yung cosine, tapos, yung katapat ng cosine ay secant. So, ang gagawin natin, 1 over dun sa katapat, which is secant. So, ayan. And then, next is cotangent. Cotangent, ganun din yung gagawin. Yung katapat ng cotangent ay tangent. So, 1 over tangent. Next naman ay cosecant. Ang cosecant ay katapat niya ay sine. Yung eto, gagawin na natin vice versa. So, ang gagawin, cosecant is equals to 1 over sine. And then, for secant, secant ay katapat niya ay cosine. So, secant is equals to 1 over cosine. And lastly, for tangent, ang
katapat ng tangent ay cotangent. Ito na pala yung una. So, gamit ulit itong wheel na to, meron pa tayong pwedeng makuha info about dito. So, itry naman natin and gawin natin pag ang pinag-times ay tangent times tangent theta times cosine theta. So, pag pinag-multiply mo yon, so i-write muna natin tangent theta times cosine theta. Ang equivalent niya, ang magiging sagot niya ay sine theta. So, kaya lang siya naging sine theta kasi kung ano yung dalawang ipagta-times mo, kukunin mo lang kung ano yung nasa gitna niya gamit yung wheel na to. So, itry naman natin pag sine at cotangent. So, pag sine theta, cotangent theta, ang magiging sagot niya ay cosine theta. So, next naman, cosine theta times cosecant theta. So, write natin cosine theta times cosecant theta. Ang magiging sagot niya ay yung nasa gitna niya, which is cotangent theta. And then, next naman natin ay cotangent theta times secant theta. So, write ulit natin, cotangent theta multiplied by secant theta. So, ang magiging sagot ay yung nasa gitna ulit, which is cosecant. So, cosecant theta. So, cotangent theta, secant theta is equals to cosecant theta. So, next naman ay itong secant. So, secant theta times sine theta, ang magiging sagot ay yung nasa gitna ulit, ng wheel na yon, ng part ng wheel, which is tangent theta. So, ayan na ulit. So, ang gagawin mo lang, yung pag-ikot ng wheel ay magmula sa tangent, pa-right siya, tulad ng clockwise. So, yung tangent, mag-start ka sa tangent, pa-clockwise, and then, pag yung cosine naman, pa-counterclockwise. So, magkabaliktad lang sila. Kung ano yung nasa gitna nila, nung dalawang ipag-multiply, yun yung magiging sagot.